What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon magre-review tayo ng isang GTX 1070 na video card. Ito ang Palit GTX 1070 JetStream. Ang Palit GTX 1070 JetStream ay isang Pascal GPU na may 8GB GDDR5 memory at merong PCIe x16 3.0 bus support. May base clock ito na 1500MHz at boost clock na 1683MHz. Meron itong 256-bit memory interface at 1920 CUDA cores. Ang video card na ito ay VR ready at kayang mag-support ng 4K resolution display. Sa dimensions, meron itong length na 11.2 inches, height na 5 inches at depth na 1.8 inches. Sa harap ng video card, makikita natin ang dalawang 100mm fan at ang kanyang mirror finished cover. Sa likod naman, makikita natin ang GPU backplate na brushed aluminum. Tignan naman natin ang I/O ng GPU na ito. Meron itong tatlong DisplayPort 1.4, isang HDMI port at isang DVI port. Sa side ng video card, makikita natin ang 8-pin power connector. Ang power consumption naman ng GPU na ito ay aabot sa 150 watts. At dahil dyan, kailangan nyo ng minimum 500 watts power supply para mag-smooth ang operation nito. Diyan nyo rin makikita ang SLI connectors para makapag two-way SLI at ang RGB palette logo. Pag binili nyo ang GPU na ito, may kasama tong quick installation guide, Palit CD driver, JetStream sticker, at isang 8-pin to dual 6-pin connector. So pumunta na tayo sa benchmarks. Ito ang system na ginamit namin. Ryzen 7 1700, ASRock B350M K4 motherboard, at 8GB of DDR4 memory. Lahat ng games na benchmark ay ni-run sa max or ultra settings in 1080p gamit ang version 391.35 NVIDIA driver. Iko-compare din natin ito sa nireview nating GPU from Galax, which is ang GTX 1070 Exoc Sniper. Since parehas itong GTX 1070 cards, titignan natin kung sino ang mas maganda sa kanilang dalawa. Kung di nyo pa napapanood ang review namin para sa GTX 1070 Exoc Sniper, ay nakalink yan sa video description. Unahin muna natin sa online games tulad ng CSGO, PUBG at Rainbow Six Siege. Makikita natin na kayang-kaya nito i-run ang games kahit naka-max settings pa on 1080p. Onti lang din ang pinagkaiba niya sa Galax GTX 1070 natin. Sa mabibigat naman na games tulad ng Ashes of Singularity na parehas CPU at GPU intensive. Sa 1080p makikita natin na kayang-kaya naman niya ito i-run on max settings ng 30fps average. Sa synthetic benchmarks naman, gumamit tayo ng Cinebench R15 at 3D Mark. Makikita nyo na meron tayong decent amount of frame rate sa Cinebench at halos same FPS lang ang lumalabas sa ating 3D Mark benchmark. Sa temperature naman, gamit ang 3D Mark stress test na may 20 stress loops. Kapag naka-idle, meron tayong 51 degrees Celsius at sa full load naman nakakuha tayo ng max temperature na 76 degrees Celsius. Compared naman sa Galax card natin na may mas mababang idle temps pero may mas mataas na max load temps kaysa sa Palit card natin. Overall, mineasure namin ang difference ng dalawang GTX 1070 cards natin at meron itong 3.42% FPS boost based sa ating benchmarks. In short, mas lamang ng kaunti ang Palit card kaysa sa Galax. So, aling 1070 ang mas maganda? Si Palit ba o si Galax? Ang sagot ay wala dahil parehas lang sila. Kahit na mas lamang si Palit ng 3% kay Galax ay dahil lang to sa temperature ng GPU. Ang tingin naming dahilan para dito ay merong mas malaki na cooler si Palit kaysa kay Galax, kaya pagdating sa loads ay hindi ito masyado nagtutrottle. Based yan sa comparison ng temps nila. Take note, lahat ng benchmark namin ay naka-stock clocks at naka-auto lahat ng fan speed. Kaya pagdating sa performance, equal lang sila. Kung gusto mo ng GPU na may magandang cooling sa dalawa, si Palit ang mas lamang.
Kung sa GPU naman na may magandang overclocking capability, si Galax ang lamang, lalo na meron itong 8-pin plus 6-pin power input, kaya mas flexible ito kumuha ng power draw for overclocking. Para naman sa pros and cons ko sa Palit GTX 1070 JetStream, unahin muna natin sa pros. Given naman na ang GTX 1070 ay isang magandang card para sa esports or AAA game titles. Kaya nito mag-reach ang 60 FPS mark pataas based sa benchmark natin sa review na ito at sa review namin ng GTX 1070 ng Galax. Pangalawa naman ay ang cooling ng video card na ito. Mapapansin nyo na sobrang laki ng heat sinks nito para mas maraming ma-dissipate na heat. Kaya pagdating sa max load ay di ka mamomblema. Pero dahil dito mapupunta tayo sa una nating cons, which is ang cooler niya. Sa sobrang laki nito, sakop na niya almost ang 3 slots ng motherboard nyo, kahit na isa lang tong 2-slot GPU. Kaya kung may mga expansion cards kayo or mag-SLI, medyo mahihirapan kayo. Pangalawa naman ay ang aesthetics. Bulky ang GPU na ito dahil sa cooler kaya nakalabas din ito at di natatakpan ng GPU shroud. Bukod doon, ang RGB effects din ito ay medyo static lang. Wala siyang transition pag nagpapalit ng colors. Huling cons ko naman para sa product na ito, which is medyo maliit lang, ay ang kanyang Thunder Master app. Madali lang siya matutunan at manavigate pero medyo luma na ang design nito. Para sa akin, medyo masakit lang sa mata ang kulay at fonts na ginamit para sa app na ito. Transcend's SSD 220 SSD boasts uncompromising transfer speeds of up to 540 megabytes per second to accelerate system boot up and loading times at an economic price point by using only high-quality flash chips and enhanced firmware algorithms. Transcend's SSD 220 is guaranteed to deliver greater reliability. Check it out in the video description. So dyan natatapos ang ating review para sa Palit GTX 1070 JetStream. Kung nagustuhan niyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, huwag kayong mahiyang magtanong sa comment section at may mga sasagot naman ng mga pre dyan. Also, meron na kaming donate link. Kung gusto mag-donate, nasa video description lang yan. Kaya kung tapos na kayong mag-like, dislike, comment, subscribe, or donate, maraming salamat mga pre at see you on the next episode.